Okay guys, so bago tayo magsimula sa video na to, meron akong ipapakita sa inyong mga proof of payments or evidence na legit talaga yung pag-uusapan natin sa video na ito. So meron akong ipapakita sa inyong dalawang proof of payments kasi dalawa rin yung methods na pag-uusapan natin ngayon sa video na ito. So dalawang how to make money methods. So ito yung unang proof of payment na ipapakita ko sa inyo. Ito, okay, so yan yung aking revenue sa isa ko pang YouTube channel na bago ko lang ginawa. And yung mga videos na ina-upload ko doon sa channel na yon is napakadali lang gawin. And ito na yung kinita ko. Ito na yung revenue ko in just a few months. And guys, yung malupit pa dito, kikita ka dito every month. And then, ito yung isa ko pang proof of payment. Okay, ito, yan. Ito naman yung kinita ko sa bagong application. Okay, so this is just an extra money na pwede natin kitain sa application na ito, and napakasimple lang din niyang gawin. So dalawa yung methods na pag-uusapan natin sa video na to. This is going to be super exciting. Maganda to guys. Alright, so kung nga pala si Deether, welcome sa KATAWA family na YouTube channel, and meron tayong bagong hairstyle ngayon. And sa mga taong hindi nakakilala sa akin, I've been on YouTube for a couple of years now. Pero itong KATAWA family na YouTube channel, last year ko lang itong ginawa. And guys, I have multiple YouTube channels. Marami akong YouTube channels and pinagkikitaan ko sila. And yung proof of payment na pinakita ko sa inyo kanina, that's the revenue of my new YouTube channel na ginawa. So, bagong channel ko lang yon, and ganun nakalaki yung aking kinita sa channel na yon. So guys, dahil bago yung hairstyle natin, so this is a start of a new episodes na tatawagin kong Pera sa YouTube or PSY, wherein magpo-focus tayo kung paano kumita ng pera sa YouTube. And sa mga future episodes natin, ituturo ko sa inyo yung sikreto na ginagamit ko para madali kong ma-monetize ang aking mga YouTube channel and kumita ng pera sa YouTube. And sa video na ito, okay, mismo, meron akong ituturo sa inyong technique, okay, na hindi sinasabi pa ng ibang mga YouTuber. Ito yung secret technique na tinatawag para madali nyong ma-monetize ang inyong mga YouTube channel. And hindi lang yan, meron pang extra bonus. Kasi, meron din akong ituturo sa inyong isang application wherein pwede kayong kumita ng extrang pera. So, dalawang method. So, napakalupit ng video natin ngayon. So, bago tayo magsimula, malaking shoutouts kay Chelsea Role or Roll. Kung gusto mong ma-shoutout sa next video natin, sagutin mo lang yung simpleng tanong na ito. Pagkatapos mo yung sagutin, huwag mong kalimutan na i-like yung video. So let's start. Now, pag-uusapan natin yung first method, how to make money on YouTube, okay, uploading simple videos. Okay, this is very effective technique. Okay, even though simple yung video na ginagawa natin, kikita pa rin tayo dito. And ang maganda pa dito guys is pwede natin ito maging full-time job. Okay, by the way, I'm a full-time YouTuber. Kumikita ako dito sa YouTube, hindi na ako nagtatrabaho. Okay, wala na ako yung 9 to 5 na job or yung basta yung mga regular job. Nag-quit na ako doon. I'm focusing on being a YouTuber kasi kumikita ako dito ng decent money. So, you can do this as well. Pag naging successful kayo dito sa technique na ito, dito sa tinuturo ko sa inyo, pag naging successful kayo and nag-focus talaga kayo, pwede kayong maging full-time dito. And guys, kung meron kayong tanong about YouTube and all, just comment down below and I will answer that. Okay, sa mga following episodes natin, itong bagong episodes na ginawa ko, itong Pera sa YouTube, PSY, this is episode 1. So, kung meron kayong tanong about YouTube, just comment down below. So, punta tayo sa screen ng aking computer at meron akong ipapakita sa inyo. So, ito yung channel ng UFactTech. Okay? So, dito sa channel na ito, nag-a-upload sila ng mga bagong gadgets, fini-features nila yung mga bagong gadgets, bagong technology. Okay. So, bakit tayo nandito? Kasi, kagaya nito, yung dapat nating gawin na YouTube channel. And huwag kayong mag-alala kasi tuturuan kita kung paano mabilis na ma-monetize ang iyong YouTube channel and then kumita using this strategy. So sit back and relax kasi meron akong malupit talaga to na strategy or technique na hindi pa sinasabi ng ibang mga YouTubers sa inyo, pero malupit talaga to, and this is what helps me na ma-monetize ng mabilis yung aking mga YouTube channel. Okay? So,
dito sa UFAC Tech, upload sila ng mga bagong gadgets, bagong technologies. And alam nyo ba kung magkano ang sweldo or revenue ng UFAC Tech? Nasa 813 to 13,000 estimated monthly earnings dito sa YouTube, okay, mula sa Social Blade naman na website. Okay, so based from my experience, nasa kalahati ng 13,000 yung kinikita ng UFAC Tech. Okay, so baka magtanong ka naman, bakit malaki yung sweldo ng UFAC Tech na YouTube channel? Kasi yung RPM at CPM ng mga tech channels or mga gadget channels ay malaki. Okay? Compare sa mga gaming channels, vlogging channels, compare sa mga iba pang mga channels, yung gadget or tech na niche or mga channels ay malaki ang RPM at CPM. So, malaki ang revenue na makukuha mo every single month. Okay? So, sobrang lupet nito. So, ngayon, paano naman ginagawa yung mga videos na kagaya nito? Okay? Baka sabihin nyo naman, di ba Dieter, sabi mo kanina, simple lang or madali lang gawin yung mga videos. Well, madali lang naman talaga. Okay? And here's why. Ito yung malupet. So, paano tayo makakagawa ng ganitong klaseng mga videos? So, simple lang guys. All you need to do is search everything on Google. Okay? And Google Trends. So, punta tayo dito sa Google Trend or Google. Okay? Punta tayong punta dyan sa Google. And all you need to do is just search new gadgets. Okay? 2020. New gadgets 2020. And you will see a lot of articles. Okay? A lot of articles. Napakaraming articles na pwede mong gawan ng video. Okay? All you need to do is just credit the website. Okay? For example, ito, the smartest new tech gadgets. Okay? Gawa ka ng video about all these new gadgets. Okay? Gawa ka ng video about all these new gadgets and give proper credit sa websites. Okay? That's what you need to do. Or kung ayaw mong magbigay ng credit sa website, kasi ayaw mong magbigay ng credit, you can just rewrite or rephrase everything or gawa ka ng sarili mong articles and just use this new gadgets here and then write your own article or gumawa ka ng sarili mong articles. But if you want to easiest way, okay, para makagawa ka ng mga tech videos like this one, is just read this article, okay, and gawan mo ng video. That's simple. Now, what if you want to secure, okay, gusto mo talaga na magkaroon ng views ang iyong gagawing YouTube video? Simple. All you need to do is just go to Google Trends, okay, Google Trends, and mag-search ka doon or maghanap ka doon ng bagong gadgets. Yung talagang fresh pa talaga or talagang bagong gadgets talaga na lumabas sa market. Okay? And then gagatasan natin yun article na yun. So yun, gagatasan natin yung bagong gadget na lumabas. Okay? Gagatasan natin siya ng views. So punta lang tayo dito sa Google Trends. Nandito na tayo. For example, balik tayo para maintindihan nyo talaga. So, ito yung itsura ng Google Trends. All you need to do is just scroll down. Okay? Scroll down, guys. And click mo itong More Trending Search. Bam! And then, mapupunta ka dito. Okay? So, now, all you need to do is just maghanap ka lang ng gadget. So, gadget. Patriot, Taylor Swift. Hanap tayo ng gadgets dito. Okay, so here it is. Nakahanap tayo ng gadget. Itong AirPods Max. So, this is a gadget. AirPod Max. So, makikita natin dito 500,000 search. Okay, sa AirPods Max. Okay. So, now, explain ko sa inyo bakit tayo magkakaroon ng guaranteed views pag gumawa tayo ng video about AirPods Max. Kasi, sobrang trending niya and sobrang daming tao yung naghahanap ng AirPods Max. Okay? Sobrang daming tao yung nagsisearch sa YouTube, Google, and then, by the way, YouTube, Google is partner o isang kumpanya lang. So, talagang malalaman mo dito
na sobrang daming tao yung naghahanap ng AirPods Max. And pag ganon, sobrang laking views talaga yung makukuha mo kasi sobrang daming tao yung naghahanap. So this is a secret technique, by the way, na hindi sinasabi sa inyo ng ibang mga YouTubers. And this is actually working, guys. And ito yung ginagamit ko para makuha ko ng views, makuha ko ng watch hours, and para ma-monetize ng mabilis yung aking YouTube channel. I upload trending topic, trending stuff para makakuha ng views. Gagatasan natin yung mga trending series, trending gadgets, trending stories, trending news, mga ganun. Gagatasan natin siya para makakuha tayo ng mga juicy na watch hours, okay? And then ma-monetize na mabilis, and then kumita tayo dito sa YouTube. So now, paano gagawin yung article or paano gagawin yung video? So pag napunta ka dito, AirPods Max, and then nandito ka sa Google Trends, marami kang makikita ditong article sa baba. Okay, mga articles yan, mga websites na all you need to do is just click them, open mo lang lahat yan, and then makakita ka ng mga maraming articles about the AirPods Max. And what you need to do is just basahin mo lang siya, read it, and then gumawa ka ng video about this one. And all you need to have is just read this one, use a microphone, and then make a video about it. And then gumawa ka lang ng mga compilation ng mga pictures kagaya ng ginagawa ng U-Fact-Check. All you need to do is just compile pictures. And saan mo ba makakuha yung pictures? Dito lang din sa websites. Okay, marami sila mga pictures dito that you can copy and paste, and then gawan mo ng video. And then ganun lang kalupit or kadali. Now, ang problema dito, okay, ang problema dito sa mga ganitong klaseng YouTube strategy, YouTube making money, is yung mga tao na negative or yung mindset in negative. Sinasabi na kaagad, hindi ako kikita dito kasi mahirap to. Yun yung problema. Okay? Simple lang naman siyang gawin. Simple lang kumita sa YouTube. But you just need to believe in yourself or believe in what you are doing. Just stay consistent and kikita ka rin dito sa YouTube. So ngayon, para naman sa ating second method. Ito naman, paano kumita ng ekstrang pera sa bagong application. So, i-explain ni Franz Lee from Pera Apps, itong cousin ko, kung paano kumita ng pera gamit ang bagong application na ito. So, ituturo niya kung paano gamitin yung application in step by step. Watch this. So, nandito na ako sa cellphone ko, guys, and tuturuan ko kayo kung paano ba i-download yung application. So, the first thing you wanna do, guys, is punta ka lang sa Play Store, and dito sa Play Store, guys, punta ka dito sa search button, dito sa itaas, and i-type mo dyan, make money free cash reward. And kapag na-search mo ito, guys, hanapin mo yung logo na ito, at saka yung name na ito. And if hindi mo naman nahanap yung application, guys, try to search the developer ng application, which is TV2 GmbH. So, ito talaga yung gagamitin natin na application ngayon, guys, wherein pwede tayong kumita sa application na ito. And i-explain ko sa inyo kung paano ba tayo kikita sa application na ito later on this video. So, itong application na ito, guys, is may 4.8 rating na sa Play Store at saka 1M plus downloads na din. So, hindi ko na kailangan i-download or install yung application, guys, kasi na-install ko na siya. So, ganun lang naman kasimple i-install at i-download yung application, guys. So, ayan. So, ngayon naman, guys, tuturuan ko kayo kung paano ba tayo kikita sa application na ito. So, pagkatapos nyo na-download or install yung application, guys, isi-click mo lang yung application, i-open nyo lang. And nandito na tayo sa main dashboard ng application. So, tuturuan ko kayo kung paano ba tayo kikita sa application na ito. And explain ko sa inyo, guys, every dito, buttons or display. Punta muna tayo dito sa ibaba, ito. Click natin yan. So, para kikita ka sa application, guys, is kailangan mo mag-ipon ng maraming ito. Coins. And meron dito maraming ways of earning, guys, wherein na pwede ka makakuha ng maraming coins. So, as you can see naman, guys, meron akong 10,000 na coins kasi, yan, bonus yan dito sa application na ito dahil nag-download ka at nag-install ka ng application na ito. So, ang kailangan mo lang talaga gawin dito sa application, guys, is kailangan mo lang sundin yung mga task. So, ayan. Kailangan mo sundin yung nasa description ng application. Kailangan mo din i-download or install yung application para makakuha ka ng mga ito. Coins.
And once na-complete mo na yung nasa description na application guys is makakuha ka talaga ng ito, mga coins. So, ganun lang naman kasimple laruin yung application guys. Wherein ang kailangan mo lang talaga gawin dito guys is mag-complete lang ng mga task dito, which is ito, nasa main dashboard ng application. So, for example, Pay Maya, shop, online pay, bills, buy, load, and more. Complete this instruction to receive the reward. Pay Maya, shop, online pay, bills, buy, and load more. So, kapag na-complete mo yung ito guys, Pay Maya, is pwede kang makakuha ng 148 and 500,000 na coins. So, ayan. Same lang din dito sa State of Survival. Wherein pwede ka makakuha ng 3.7 million na coins. And pwede ka rin mag-ano dito guys ng mga surveys, mag-answer ng mga surveys guys, or mag-watch ng mga YouTube and earn rewards. So, try natin i-watch yung YouTube guys. And kailangan mo install yung TV to watch and earn free reward. So, nga pala guys, pwede ka magka-earn din ng points dito guys kapag in-install mo yung TV to. Kasi kapag ni-install mo yung ito guys, pwede kang magkaroon ng rewards sa pag-watch lang ng mga videos dun sa application. Nga pala guys, connected na ito sa application na yun guys, wherein kapag in-install mo na ito is madadirect na ito sa application dun. So meron din ditong ibang ways na wherein pwede ka makuha ng mas maraming coins. So click mo lang ito guys, nasa ibaba. Ito, click natin ito ulit. And dito guys, ang kailangan mo lang gawin dito is browse the web to earn money. And kailangan mo din sundin yung ng mga ito. So for example, browse the web, earn money. So click natin yan. And kailangan mo i-browse yung web dito guys para magkaroon ka din ng reward. Same lang din dito sa ito, watch YouTube and earn money. So click muna natin ito guys, more rewards. And ang kailangan mo lang gawin dito guys, isundin mo din yung nasa description ng application. So for example, ito. Take a survey, complete a quickie survey. So kapag na-complete mo yung survey guys, is pwede kang magkaroon ng 47,000 na points. Same lang din sa ibang application dito guys, wherein kailangan mo din sundin yung nasa description. So ito yung mga kailangan mo sundin guys, and ito yung pwede mo makuha na coins. And pwede mo rin i-follow yung Twitter nila guys, wherein pwede ka rin makakuha ng coin. And like the Facebook page on Facebook. And pagkatapos yun guys, i-click mo yung nasa center nito. Click natin yan, ito. And dito guys, kailangan mo din sundin yung nasa description na application, which is in progress na. So na-complete ko na ito guys, actually. And in progress na siya kasi na-complete ko na yung Pop Slots Casino, and hinihintay ko na lang na mapunta yung 1.6 coins sa sa balance ko dito guys. So, ganito lang naman kasimple laruin yung application guys, wherein kailangan mo lang talaga mag-ipon ng maraming coins. So, ayan. So, ngayon naman guys, tuturuan ko kayo kung paano ba tayo makapag-withdraw dito sa application na ito. So, para makapag-withdraw ka dito sa application na ito guys, isi-click mo lang ito. PayPal na nasa itaas. And para makapag-cash out ka dito sa application na ito guys, is kailangan mo makollect yung 3,500,000 na coins. So, kapag na-collect mo yan guys, is pwede ka makapag-cash out ng 5 USD. So, ganito lang naman kasimple makapag-withdraw dito sa application na ito guys. Wherein, ang kailangan mo lang talaga gawin dito guys, is kailangan mo lang makollect yung 3.5 million na coins. And kapag na-collect mo yan guys, is i-click mo lang yung ito. Okay. And mapupunta na yung $5 na ito sa PayPal account mo. So, ganito lang naman kasimple mag-cash out dito sa application na ito guys. So, as you can see naman dyan, ito yung balance ko, 10,000. And ang kailangan mo lang talaga gawin dito guys, is kailangan mo lang sundin yung nasa description, or kailangan mo maggawa ng mga task nila. And kapag nagawa mo na yan guys, is pwede ka talaga makakuha ng mga malalaking coins. And pwede ka rin magpunta dito sa ito guys. Natin yan. And dito, click natin yung request payout. So, pwede ka rin makapag-cash out dyan, wherein madirect ka din sa redemption section ng application. So, ganito lang naman kasimple mag-withdraw dito sa application nito guys. So, ayan. So guys, ganun lang. Sana meron kayong natutunan sa dalawang method natin, and sana kumita kayo ng pera online. So guys, by the way, kung meron kayong tanong about YouTube, please comment down below and I will try to reply. So maraming salamat sa panunood ng video natin ngayon. I will see you on the next one. Peace out.